Magandang buhay mga kaluto! This time mga kaluto, magluluto po ako ng sapsap. Kung tawagin po sa amin sa La Union ay bagsang. Namiss ko na rin po kasi ang kumain ng gantong isda. Hindi nyo po na itatanong, tabing dagat po kami sa La Union. Ang gagawin kong pong luto dito ay pinangat sa sampalok mga kaluto. Maglalagay lang ako ng sibuyas, luya para matanggal ang lansa. Maglalagay din po ako ng cherry tomato. Maglalagay din po ako ng asin na siyang pampaalat ko. Maglalagay din po ako ng pulang sili. At aking sasapinan ang aking mahiwagang palayok ng dahon ng saging. At isa pa ito na magpapadagdag ng aroma sa aking lulutuing sapsap. Kapag nilagay na po natin lahat ng sangkap sa aking mahiwagang palayok ay pwede na nating isalang. At lulutuin po natin ito sa katamtamang apoy lamang. At pakuluan lang ito hanggang sa maluto yung ating sapsap mga kaluto. So what are you waiting for? Samahan nyo na ako lutuin itong sapsap. So yan na mga kaluto, tikiman time na. Titikman na natin para malaman natin kung ano pa ang kulang. So sa lasa pa lang ay goods na ako mga kaluto. So iyan na mga kaluto, malapit na ako matapos sumandok at oras na para tayo'y kumain. At bago tayo kumain ay tayo'y manalangin. For this food, Benisimo Panginoon po siya maging kalakasan ko. Salamat din po Lord sa yung pag-iingat po sa amin sa araw-araw at yung pangalaga po sa amin. Thank you so much Lord. Ang lahat na ito ay tinutulog natin sa inyo. In Jesus' name we pray. Amen. Pantayon, kauntsat! Si Datay Tibagsang. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing laging magdasal, count your blessing and stay positive.